secret mo? Pumapatol ako sa gay. Kaya ako lang siya nagagawa because of lack of money. Ilang beses mo ginawa to na hindi alam ng asawa mo? Maraming beses na po. Nag-start lang po siya nung sumasali po ako ng pageant. Sa lahat ng pagbibigay niya sa akin is meron pala yung kapalit. Siyempre, alam ko na po na gayon. Then, doon na nga po nag-start na hinipuan niya po ako. Parang masasarapan din daw po ako. I-try ko lang daw, mga ganong bagay. Hinayaan ko na lang po siya yung gawin. Ako na po yung lumalapit. Buti wala siyang nakikita sa mga contacts mo in the past. 2 beses nga na po ako nahuli. Ano ang kaya mong gawin sa ngalan ng pera? Hindi ng pagmamahal, kundi ng pera. Oo, mahalaga ang peace sa buhay natin. Para sa iba, ang peace sa buhay nila na mahalaga ay pagmamahal. Pero para sa iilan, peace as in pera ang mahalaga para sa kanila. Masisisi mo ba ang isang taong gipit na kumakapit sa patalim? Masisisi mo ba ang pagiging kapos, ang magiging dahilan ng isang taong kumakapit sa patalim? Siguro ako hindi ko sila masisisi. Kasi gusto ko na nga rin gawin yun eh. De, charot lang, uy, Darot. Kumakapit ako sa maraming pera. De, charot lang, uy, Darot. Alam mo, lahat tayo may kanya-kanyang rason eh. Kung bakit natin ginagawa yung mga bagay-bagay sa buhay natin. Kung bakit tayo nagdedesisyon sa buhay natin. Kung bakit natin nagawa tong bagay na to at kung bakit ito yung naging desisyon natin. Pero iba pa rin yung pakiramdam na nakakagawa ka ng tama. Wala kang pinagsisinungalingang iba. Wala kang ibang niloloko. Wala kang winawasak na pamilya. Iba pa rin yung kitang galing sa tama. Iba pa rin yung kitang pinaghirapan. Na kahit hindi madali ang pagtatrabaho, sige, laban pa rin. Para sa pamilya at para sa mga minamahal. At ang epekto nito, magandang karakter, mabuting pagkatao. Kaya ikaw, kabisyo, masasabi mo ba sa sarili mo na meron kang mabuting pagkatao o mayabang na pagkatao? Or malinis man sa inyong paningin, madumi pa rin. Baka ganun yung klase ng pagkataong meron ka. Yung malinis ka lang sa panlabas na anyo mo, pero sa kaloob-looban, marumi ka. Ay nako, mas mabuti nang madumi ako sa panlabas, no? Kesa sa marumi ako sa panloob. Mas gugustuhin ko nang malinis ako from the inside. Madumi ako from the, to the outside. Biro lang. Syempre gusto ko malinis na ako sa panlabas. Malinis pa sa panloob. At kung kalinisan lang din ang hanap ninyo, kabisyo, eto na, makinig ka sa programang napakalinis. Walang halong kababuyan. Ang inyong mapakikinggan. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, makakapiling mo ko ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang pagtuklas ng pinakatatagong sikreto
ng ating kabisya. Eto na po ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024 under the solo category. DJ Rocky's Secret Files. I want to win her back. Pero wala akong magawa. Dahil parehas kaming kabit. Ay, akala ko pag ganun tinatapos na agad. Bakit may pag-win back pa? Sa bagay, kung sakali manghihiwalayin ninyo yung respective partners ninyo, hindi na sila hindi na kayo magiging kapit. Kumbaga legal na kayo. Anyway, bakit nga ba may mga taong kahit nasa isang relasyon na pumipili pa rin ng iba? Bakit nga ba may mga taong okay lang sa kanila na maging kabit sila? Anyway, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kapiling niyo po ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number